Hello mga ka-OFW! Ngayon gagawa tayo ng no-bake blueberry cheesecake. At ito ang mga kailangan nating sangkap. Cream cheese. Kung wala kayong cream cheese, carry. 1/4 cup butter. At least 100 gram digestive biscuit. Ang ating blueberry tang sa toppings. 1 can condensed milk, all-purpose cream or thick cream, at ang ating gelatin. Ngayon, paghaluin natin ang ating biscuit at saka ang ating butter para ilagay natin dito sa ating round mold. Ito na ang ating biscuit. Nahalo na natin, tsaka nailagay na natin. Ilalagay natin siya ngayon sa freezer mga 10 minutes. Habang nilagay natin ito sa freezer, gagawin natin ang ating cream cheese filling. Yan. Yan, ito. Paghaluin lang natin ang cheese. Dito. Yan. Sunod natin ang ating all-purpose. Pwede yung pahagaluin na lahat. Yan, ang ating all-purpose cream or ang ating thick cream. Ating condensed milk. Haluin natin lahat bago natin ilagay ang ating unflavored gelatin. Unflavored gelatin natin, natunaw na natin sa hot water na 2 tablespoon. 2:2. 2 tablespoon unflavored gelatin at saka 2 tablespoon hot water. Yan, i-mix lang po natin ng maigi. Hanggang matunaw na ang ating cheese. Makumbine na siya lahat. Yan. Sunod natin ang ating gelatin na nahalo na yan. Dahan-dahan lang po natin ilagay. No-bake cheesecake. After 10 minutes, tapos na ang ating cream cheese filling. Ito na yung ating base. Ilalagay na natin ito sa ating pan. Yan. Lagay na natin ang ating filling. Sabi nilang, what a feeling!
I-level lang natin siya, ganyan. Tapos ilalagay natin ulit siya sa ating freezer or ref for mga 3 hours or 30 minutes kung matigas na. Yan. Bago natin ilagay ang ating toppings na blueberry. Yan. Lagay natin siya sa ref ngayon. Tapos ng isang oras, andito na po ang ating cheesecake. Ngayon, ilalagay na natin ang ating toppings na blueberry. Yan. Lagay natin. Bigyan lang natin ng spatula. Yan. Nakalamig na po ito, kagabi pa sa freeze, sa ref ang ating toppings para yan. Okay, kung hindi malamig, hindi siya sticky. Yan. Gamit natin ang ating spatula. Spread natin ganyan. Pwede po ito pang birthday, pang New Year, or any occasion. Madali lang gawin kasi no bake na ito. Yan. Spread lang natin siya. Dahan-dahan lang po yan. Hanggang malagyan lahat yung ating cream. Diba, ang ganda ng ating cheesecake. Madaling gawin, hindi na kailangan mag-bake. I-fill lang natin lahat. Tapos ganyan natin para ma-level yung ating toppings. Diba, ang ganda na ating cheesecake. Yan. Ito na ang ating cheesecake. Ilalagay natin ito sa ating ref at least 6 hours or overnight para mas lalo siyang gumanda at titigas siya. Yan. Maraming salamat sa ulitin. Hours, ito na po ang ating no-bake cheesecake.
blueberry cheesecake. Yan po ang ating blueberry cheesecake. Yan. Diba masarap siya? Yan. Hindi kayo mahirapan mag-bake pa kasi no bake cheesecake. Ito po ang ating blueberry cheesecake. Ang no bake blueberry. O diba ang ganda, ang sarap niya. Yan. Ngayon titikman na natin. Okay. Sarap. Yummy.